Palabas na kami rito, idol. Sa Barangay Bulawin. Kala ko palabas ka ng kulungan eh. Barangay Bulawin, Bugalyon. Papunta na kami ng Kayanga. Kayanga, saan si Kayanga? Mansanas tayo mga idol. Oh. So, kaya na. Haging. At sila lang. Yung customer dyan lang. Left side. Sarap. Makatakata siya man sana. Hindi dry. Makatakata, ugaw-ugaw. Testingin natin to, malakas kumuha to eh. Ayan, ang ganda ng ano yan. Dun, dun, dun. Saan ba talaga? Okay pa, marami pa silang stock. Medyo mahina ngayon mga idol. Bakit Gawat. pasok tayo dun, no? Dun. Gawat. Ano yan? Diyan talagang papasok tayo dyan. May customer dyan. Diyan. Papasok tayo dyan. Ayan ang Barangay Kayangan. Barangay Kayangan ito. Hindi. Sa may resort to. Kaya nga bugal yun. Oh, 2.5 kilometer ako. Oh, ayan o. Yan, Kayangan. Ayan, Barangay Kayangan. Parang foggy. Ano? Para mapasyal yung mga nanonood nating mga idol. Diba, nasa Bugalyon pa rin tayo. Meron pang dalawa. Meron pang tatlo dito. Ang foggy naman dun sa Daang Kalikasan. Grabe oh. Tutubo. Ito. Paano no? Pero mainit oh. Oo, ang init. Pero, Very humid. mainit idol dito sa Pilipinas. Kaya kung ako sa inyo, mag-abroad na kayo. Abroad. Abroad na Joke kayo. lang. Mainit din sa abroad, kala mo Kaya, ba? joke lang ba? Mainit, tapos bigla lamig. Winter. Pag malamig naman, sabihin ng tao, sobrang Ang lamig. lamig. Ang lamig. Ang lamig. Saka hindi alam mo. Mga tao talaga oh. Mainit. Pero the best ang tamang timpla. Konting lamig lang.
tayong magagawa. Yan ang panahon klima dito sa ating bayang Sinilangan. Uy, yun, bili tayo mangga doon. Ha? Pagbalik. Mukhang mura doon. Gusto mo munayin natin dito. Hindi, saan ba yung ano? Ito ba ang maraming mangga? Pinadaanan natin dati. Ay, hindi doon sa ano yun, Aguilar yun. Aguilar papuntang Alaminos, ano? Hindi ah. Aguilar papuntang mga Tarong. Ah, Ang way ng Alaminos, madadaanan mong Labrador. Labrador Swal. No? Gusto mo pag ano, punta din tayo ng Bani para makapag layo sa Bani. video tayo. Mag-video tayo din. Siya ba? Ayos ah. Ang ganda lang ako nila. Pagkaulan yan sila lahat. Tanan, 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 dapat wala. Grabe, binisita niya yung mansyon niya. Oh. Stay with me. You're all I need. Papausok si Ache. Ache! Dahil mo pinapainit ang ating ozone. Ang ating earth. Mother Earth. Earth hour. It's getting hot in here. Ah, ito yung kapatid. Fishbowl naman. Ano? Namumulubi na sa akin si Papa Carbs. Oh, medyo ano ngayon. Makapoy Eh, ako. hina ngayon. Ayan na ako kay Papa Carbs. Wala ng budget. Pero takam na takam ako sa fishbowl talaga. Mga double cards. Anyway, next time naman. Marami naman fishbowl. Kapatid ang may-ari nito, iglesia.
kalabaw ang kanilang tatak. Papakas, how are you? I'm okay. Ang patang sa Paway. Ang grabe. Paway Locos Sur. Ang patang sa paway. Ang putang daw sa labas. Ay, Ang patang sa labas. mainit pala sa labas. Next. Wala na dyan. Yung si ano, tsaka na mag-order doon. Meron pa. Ay, tinext nag-reply. Oo, nag-text. Buti nagre-reply yan. Ayun. Oh, manga. Ano iba? Ang manga. Madaming manga. Balon amos, mitong itman. Yan. Ano yung nasa taas? Bundok. Ayan. Ah. Buko. Yung si Mother eh. Ganda oh. Ang ganda ng sa damuhan maghabulan, Hacienda. magtampisaw sa ulan. Purina. Pigrulak. Pigrulak starter kanto. Siguro lang. Ayan, meron pang isa sa Bugalyon, tapos sa Aguilar na tayo. Tapos dadaan na naman tayo sa may San Carlos. Halo-halo na naman eh. Danon sa inom na. Dalap dito na eh. Pang may halo-halo dyan sa sidewalk. Ayun, ano tayo, bili tayo. Yung ano-ano. Ayan mo. Ito yung sila. Halo-halo ha. Sige lang dito, nandun yung gusto. Ang ganda ng daan no. Sa Aguilar no. Kitang-kita oh, ang linaw.
na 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 na. Wajah patang-patang. Fort territory. Ay no, lokal lang sa Lumagi. Medyo yung lokal ng Salumagi. Ayan, steady mo lang. Tingnan natin kung kukuha si Mother. One, two, three, four, five. Wala nang peace. Rice field, cornfield. Champion, babes. Dapat natantilapin natin. Sige. Maraming barkada ng Marbeo. Dante. Ah. Message sa pa. Ano kaya? Matala. Alala. Wala pa daw din tumaon. Ganun ang graduation? 26. Elementary? Elementary? Hindi kinder. Kinder pala. Pero Merkulis yun. Kasi alam kong bautismo ano lang Lunes, Biyernes, Sabado Lunes, Biyernes, Sabado. Lunes, hindi mo, taklase da. Ay, dugan na pero Biyernes, Sabado. Yan, tama-tama. Mabibidyo mo yung ano. Mag-video ka na sa matapos tayo. Basta, huwag muna. Para, ilang minuto na ba? 19. Oh, 19. Ay! Kaya dyan, manli ka si Kin. Arangkada Aguilar! Ayun! Heroin na. Naman. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Ay, ay, ay. I want Puts, you naman to eh. say Oh, naman babe. wow. Sarap nun. Hindi ka naman humihinto. Babes, hindi ka humihinto. Fishball naman. Di wow, masarap. Fishball na. Ano na. Wala kay kamatis na mo. Nawala. Pero hindi atong. Atong ang. Ay, pansit babes eh. Maoli pansit di man.
Pansita kami mo. Daw ka, mami. Laging bisay Nasa video ba yun? Gwapo na bungos. Buha mo? May nagmamatsuhan at nagwagwapuhang matitikas na mga nilalang. Guwapo si Uncle ah. Kel? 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 Parang umuuga. Matitikas ang ube. Ay. Daang kalikasan, dyan yan. Wow, may ginagawang daan. Champion, sukin. Ang ganda ng Sa view. kakaling ito arara. Green. Arara. Green, green. Green, green grass of home. Bawal makapirit kasi. Yung kumanta na. Ito, balang araw. Mga kaibigan, mga idol. Balang araw. Mabibili na nila yan. Pagtatayuan na nila ng mga commercial lot yan. Commercial. Mga bahay. Grabe ang tawag to. Pagoda si babes ko, si Papa Carlos. Kawawa naman si Papa Carlos. Ay, samputan na. Sumputan na. Kasi beta friend. Mambaliw na yan. Baliw. Baliw na.
Bagal. Tanggal. Ganda ng daan dito. Bali. Bali daan mo. Yung mapapay-pay ni Iman hindi gano'ng careful na. Ay, barkahan. Dali sa sunopo itong gasolina eh. 600 siguro. May nakar pa. 600 to 700. May nakar mo. Liber ka. Dire-diretso kung aircon mo. Minsan lang napatay. Ganun ang senyalis. Senyalis ng pilit eh. Wala kay kamatis mo dyan? I don't know. I don't know what to do. What to do, I don't know. 1 week na laman, agaman loob. 1 week na lang tempe na bakasyon, 1 week. Nag-ilaying ka. Ay, na namang matipunong nila lang.